magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Princess. Dahil nag-celebrate po tayo ng Nutrition Month, ako po ay naatasan na mag-share sa inyo about health or about my current diet. So, what's in the story? Yung una po. A year ago, more than a year ago po, naoperahan po ako endometriosis. So, natanggalan po ako ng right ovary and right fallopian tube. Doon din po, naging eye-opener sa akin yung importance ng health and ng pag-manage po talaga or yung pagkain ng tamang mga pagkain. So, ayun, i-acknowledge ko lang po yung mga nag-intro sa akin sa PBS, yung si Ate Raquel, sila Ate Amen. Sila po yung nag-intro about vegan health sa akin. At ngayon, steadily, we are more than a year na po na vegan or vegetarians. So, una, ano po ba yung, mostly po, yung i-incorporate natin sa ating mga meals ay more on gulay or plant-based food or whole foods. Ito po yung mga pagkain na hindi masyadong na-process. Hindi po kami kumakain ng meat, fish, dairy, or anything po na galing sa animal products. So, ngayon po, ang i-share ko po talaga sa inyo is about meal prepping. So, ano yung meal prepping? Itong meal prepping na ito, ginagawa ko, a year ago po, ginagawa ko po talaga siya para ma-minimize po or ma-maximize ko po yung mga ingredients na meron ako. Especially, dalawa lang po kami sa bahay. At sanay ako sa big batch ng cooking. Siguro growing up, sanay po talaga kami ng maraming tao. So, hanggang ngayon po, sobrang dami ko po talagang magluto. So, I search for ways kung paano po hindi masaspoil yung mga pagkain na ito. At I came across meal prepping. So, ngayon po, ang i-share ko po sa inyo is kung ano po yung benefits ng meal prepping. Ano ba yung meal prepping? So, yung meal prepping po is a process of preparing our meals, or preparing our food in advance for a couple of days or even a week. Ayan. So, ano po yung mga benefits ng meal prepping? Una, of course, time saving. Dahil lahat po tayo ay nagtatrabaho, yung mga nag-work from home po, hindi ibig sabihin na nasa bahay kami, ay constantly we can cook a healthy meal sa araw-araw. Dahil of course, meron po panahon na we are so busy, nakakalimutan na po natin mag-prepare ng pagkain. Ayan. So, when we meal prep, we save a lot of time. When we prepare our lunch or dinner, we spend about 20 to 40 minutes sa kitchen pa lamang po natin preparing our food. Makakasave po tayo ng 10 hours per week when we do our meal prepping. Number 2, benefit po ng meal prepping is save money. Yan. We need to save money, especially ngayong pandemic. When we plan our meals ahead, much less likely na po tayong o-order ng mga food sa mga delivery service natin. Ayan, very easy, especially yung mga nandito sa Manila. Very easy and quick yung Grab food. Ayan, isa pag nagutom ka, open lang ng app, tapos makakapili ka na doon. Of course, mahal yun, diba? Pero, when you meal prep, kayo, lalo na yung mga nag-o-office, when you meal prep, pwede kasi siya i-freezer lang, tapos pagdating natin sa office, i-microwave lang natin siya, and you are good to go. Also, buying in bulk sa ating mga grocery supermarkets ay makakasave din ng time. For example, buying bulk ng ating patatas, onion, garlic, yun, makakasave po tayo ng money kasi yung big batch na niluto natin ay makakain pa natin sa ibang araw. Or we can use that big batch sa iba pang klase ng pagkain. So, you can mix and match para po hindi naman boring yung pagkain natin. Number 3 benefit po ng meal prepping is it is easier for us to stick to a healthier diet. Ayan. So, we all know or we all experience this after a day's work. Sobrang pagod na po, 'di ba? Tapos, ayaw mo naman i-spend yung gabi mo na magluluto ka pa. So, ang gagawin ay o-order na lang. Ayan, konting dial-dial, konting app. Makaka-order na po ng food for the family. Ayun, babalik po tayo dun sa saving money na tip natin kanina, tip number 2 natin. So, hindi tayo makaka-save ng money. And also, yung mga
yung mga nabibili natin sa mga restaurants ay full of unhealthy ingredients like full of MSG, full of refined sugar. Ayan, for example, you will order a pizza, ayan, or a burger. Marami pong preservatives iyon at hindi po iyon healthy para sa atin. Marami pong unhealthy food na easily available sa atin. So, it's better to meal plan para po alam natin kung ano yung ingredients na kinakain natin. Also, for our family din, for example, you have kids, you don't want to feed them unhealthy food choices or unhealthy foods, di ba po? So, for a sample po ng ating vegan meal prepping, paano ba ito ginagawa? Una, ayan po, makikita natin. Yung unang sample ko is overnight oats. Ayan, nakikita niyo po itong pinopost ko sa Instagram kasi very healthy siya, tsaka dali niyang gawin. So, what I did is yung mga reusable na bottles po namin, nilinis lang siya, properly washed. Tapos, lalagyan po ng 2 scoops of rolled oats and then 2 scoops of plant milk, any milk na meron, any plant milk. And then, I added frozen berries. So with this, I prepared 5 or 6 pa na overnight oats. So this will be good for 3 days. Tig-isa kami ng asawa ko na worth ng breakfast. Healthy breakfast na po iyon. Second is yung menudo. Ayan. So itong vegan menudo po or no meat menudo po natin, nakikita po natin. Nakita niyo po sa screen na isang malaking batch po siya. This is good for proportion po ay good for 6 to 8 people. So since dalawa lang po kami, yung half of it pinreeze po and then nagamit pa siya for other dishes. Like itong ipapakita ko sa inyo, yung no meat veggie wrap. Ayan. So makikita natin yung sa veggie wrap na ito. So from your leftover menudo, lalagyan lang natin siya, yung tortilla wrap natin, lalagyan lang natin siya ng gulay, greens, and then lagyan na natin yung ating meatless menudo mix and then i-wrap natin. When you eat it, sobrang dali lang po niya, i-microwave lang po natin siya ng ilang seconds. Good to go na po yun. So that's for our lunch. For dinner naman, I prepared spaghetti. So for this one, makikita po natin that I prepared a big batch of spaghetti sauce. Dalawa lang kami pero ang dami niyan. So what I did is to freeze half of the spaghetti sauce at magagamit pa po natin yun sa susunod. So you can mix and match your meals. For example, itong menudo na to, pwede pa siyang gamitin na for tacos, filling for tacos, pwede nyo siyang dagdagan lang ng curry. You can spice it up and magiging ibang dish na po siya. Thank you so much po for listening and watching. I hope nakatulong po sa inyo itong itinuro ko about meal prepping. I know ginagawa na rin po natin ito sa ating mga bahay, especially when you are preparing meals for your kids. Thank you po for watching and I hope na may natutunan po kayo sa ating vegan meal prepping. Isang encouragement po sa bawat isa, wag po nating isipin na pag nag-change po tayo ng diet into a vegetarian diet ay mababawasan po yung ating kinakain. Marami na po tayong hindi makakain. Ang isipin po natin sa paumpisa ay nagdadagdag po tayo ng mga gulay at prutas sa ating diet. And eventually, malay ninyo, magustuhan ninyo at mas mag-improve ang inyong mga health. Ayan, just an encouragement. A year ago, kung yung mga nakakita sa akin, ayun, sobrang laki ko po talaga, like 2 or 3 years ago. Pero ngayon, like I lost mga 20 kilos po. Or 20 pa. Ayan, malaki po yung binawas ko. Ayun, sobrang nagpe-praise po ako sa Lord kasi hindi ko po na-imagine na kaya palang magpapayat. Hindi naman magpapayat, kaya palang mas maging healthy. Food choices lang po pala yung nakakapagpangit ng aking health sa akin personal. If you want to learn more about vegan meal prep or vegan recipes, please watch my videos sa YouTube po. Kindly search sa Spectacular. Ayan, nakikita niyo po sa screen. Sa Spectacular Vegan, how you can make a vegan version of our favorite Filipino dishes. Maraming salamat po ulit and God bless you all.